meron tayong mga balwas. These products are really affordable. Oh, sobrang patchy yan! Ma-blend. Oh my God. Tinangabot ko na sabi ko eh. Ganyan na lang. Lugin na lang po tayo pa electric fan effect. Hey everybody, it's Shanna P and welcome to another collaboration with my fellow Pinay beauty YouTubers. I am assigned to do the look using Ever Bilena products. The other girls are assigned to use other Philippine drugstore brands, so make sure to check that out because these brands are very easy to find and quite affordable, and I think the tips will be very useful. For a twist, this is not only a one brand makeup look, we are also not allowed to use any tools whatsoever, so no sponge, no brushes. Since we are using Pinoy products, I decided to start talking in Tagalog in this video kasi perfect opportunity. I think mga Pinay ang magiging interested manood ng video na to kasi nga Pinoy products. So, I will try, susubukan ko ang aking best magsalita in Tagalog. The reason why I don't speak in Tagalog in most of my videos is because Bisaya ko. Maglisod kong Tagalog. I will apologize in advance kung ang Tagalog ko ay parang weird pakinggan and basically buki. Parang buki sa Tagalog. Yan, but I will try my very best to talk in Tagalog and explain everything that I will do in Tagalog. Before I start with the tutorial, sana bigyan nyo ng thumbs up ang video na to, and kung meron kayong mga questions, comments, suggestions, diba? Paano ba yung Tagalog? Sulat nyo lang sa baba. Kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa ang makeup look na ito gamit ang Ever Bilena products, then di ka talaga alam. Keep on watching this video na lang. Sige, good luck sa akin. Bye! Paano ko ba sisimulan? Okay, so magsimula tayo. First of all, hindi ko alam paano. Una natin gagawin ay i-flip natin yung hair natin. Oh my God! Para hindi siya makastorbo sa ating makeup na gagawin for today. So for this collab, pinapili kami ng brand na gusto namin. And the thing is, lately, ang dami kong gastos, ang dami kong pinamili. So, as much as possible, ayoko nang gumastos pa for my videos. And ang unang-unang Filipino brand na pumasok sa isip ko na alam kong madami ako ay yung Ever Bilena. Of course, kinuha ko lahat ng Ever Bilena products na meron ako at nilagay ko dito sa bag na to. And as much as possible, gagawa ko ng full makeup look gamit ang mga makeup na meron na ako. So, ang binili ko lang dito ay actually, itong lashes lang from EB. Ito lang yung bago sa mga products na gagamitin ko ngayon, and this is 195 pesos. Actually, for me, medyo mahal siya. Kasi ang dami kong Taiwan lashes. Yung Taiwan lashes nasa 100 or 150 per box lang at saka 10 pair na yun. But ito, 195. I was like, nagtitipid ako, ba't ang lashes ang mahal? But anyways, ito lang naman yung binili ko for this look, so hindi pa rin ako masyadong napagastos. And humiram din ako ng BB cream ni Mama. Kasi ayoko bumili. Yung ibang products na gagamitin ko ay yung mga binili ko pa nung unang panahon. Nung nagsisimula pala ako sa makeup, hindi ko pa sila natapon, nasa baul lang sila. Malamang expired na tong mga to, and I don't think available pa sila sa EB stalls. Babala. Gagamitin ko pa rin. So, wag niyong gagayahin to, but I hope hindi naman ako mag-break out with this one. Let's look at our magic bag. At ang unang gagawin ko actually ay eye pencil ng EB in burgundy. And ang gagawin ko ay gagawin ko siyang base ng aking eye makeup. Ito medyo bago-bago pa to. Nabili ko siya last year. So, this is good. Sa mga nanonood dyan na miyembro din ng Timur, magparamdam kayo kung apektado din ang wallet niya sa ganap sa Timur. Yeah. So, parang ganun lang. So, gagamit natin yung ring finger for blending.
blend out lang natin siya. And then, ano bang sunod? Kukunin ko yung palette ko. Itong palette na to. Dahil ito yung may pinakamarami, ito yung pick up ko muna. Ilalagay ko siya sa, dito. Ano tawag? Transition, para transition shade. Or parang, i-blend ko lang siya with a red color. Ito. So, ang dating ng eyeshadow natin ay magiging super warm. Parang gumamit lang tayo ng Morphe 35O. Isipin na lang ganun. So, we will have orange tone, red tone, super warm tone. Blend out natin dito ng palabas. So, magiging fiery yung ating makeup look. Nalungkat pa ako sa aking hiwagang bag. Labas ko na lang kaya. Yan. So, meron akong dalawang pencil, Advanced HD Eye Pencil. Galing to sa kaibigan ko si Denise, if you're watching. Yeah, thanks for these pencils. Magagamit ko siya sa video. At kukunin ko itong Natural Blonde muna. And kailangan ko muna siyang i-sharpen. Pala. Ilalagay ko siya sa outer V at inner corner. Kasi gusto kong i-darken yung outer and inner corner. Pero konting-konti lang sa inner corner. Mag-blend out natin siya mamaya. Oh, may blend out pa. Gagamitin natin yung cup para i-blend. Brown pencil. Subukan muna natin kung kaya. I think kaya naman. Islanting niyo yung cup ng pencil niyo. So, na-i-blend niyo ng paslant. Ganon. Lakok. Tama. Ma-blend. Oh my God. I-blend na natin sa papasok. Akarak-arak na. In fairness mas madali mag-trace ng eye socket mo gamit tong hard na takip kasi kasi feel mo talaga yung bones mo. Parang masyadong malaki kasi yung kilay ko hanggang dito lang. Sorry But anyways, I think okay na. Happy na ako dito. Gagawin natin next ay magkiling muna tayo. Kilay ba? I'm using my favorite ever original pencil. Yung in the shade brown. Basta alam niyo na yung ganito. Very waxy siya. Medyo matigas siya compared sa other eyebrow pencil. Especially if i-compare mo siya sa Nichido na chestnut or taupe. Ito medyo waxy, so mas matigas, mas sharp yung line na nagagawa mo. Get a tissue. Siguro okay naman yung tissue lang, hindi naman siya sponge or brush. So, kuha ko ng tissue or better yet, wet wipes para linisin yung ating eye makeup. O, ayan. Lola face muna tayo. So, ganito muna siya. Then, gagawin ko muna yung kabilang mata. Then, proceed tayo sa next step. Then, next natin gagawin ay mag-a-apply na tayo ng ating foundation. So, yung concealer, dalawa yung pwedeng gamitin as base. Ang BB cream ni Mama ay yung natural shade. And I think it's actually too white or too light for me. So, ang gagamitin ko na lang as overall color ay ang itong concealer stick in medium. And yeah, first ay apply lang natin siya sa ating face. So, I think may advantage na itong cream ang gamit ko or cream concealer stick ang gamit ko kasi madali siyang i-blend with your fingers. At saka, let's say for this one, pwede mo siyang for precise application, charot. Yan lang natin siya. So, ganyan siya. I think it's also good. Okay naman yung kulay niya kasi yellow tone to Tingnan niyo. Yellow siya. So, hindi siya masama. Maganda siya sa face. But, nung nagamit ko to dati, hindi ko siya nagustuhan kasi yung amoy niya, yung parang old ladies, like old makeup. I'll do the same thing on the other side. So, apply lang tayo ng
Yan. Kung may mga buhok-buhok pa dito, mahirap na siya i-blend, di ba? Kasi, didikit yung buhok ko sa cream. Super creamy pa naman ito. So, i-pose agad ang buhok, girl. Magko-contour tayo, girls. Contour. So, sa contour, gagamitin ko uli yung brown pencil dahil wala nang iba. Ito muna. So, tama, may contour pala ako. Tama, meron ako nito. Yung, Dark Baked Fusion. Dark Baked Fusion. So, pwede ito pang contour. Pwede din itong pencil. But, baka magkamali kasi ako. So, unang gagamitin ko itong, brown pencil. Kasi, may cream yung mukha ko. So, cream muna tayo. And then, kung happy na tayo sa pag-contour, baka pwede natin iset itong powder. Kasi, baka mahirap i-blend with your fingers ang cream to powder. So, cream muna tayo. And again, I'm using the pencil in dark blonde. It's eye pencil. In dark blonde. Ayan, may mga buhok ng umeeksena. Naku, pwede naman pala yung pencil eh. Ba't pa tayo, I was planning to buy, contour cream. Actually, nakapag-order na ako sa Shopee. Kaya isa pa sa mga reason na ayaw ko bumili ng mga products na, na hindi ko magagamit or wala akong balot gamitin in the future. Kasi, nakapag-order na ako ng madami. Hindi naman madami, nakapag-order na ako ng ibang products na necessary or gusto kong i-try. So, but this works. Okay naman siya. Masyadong dark yata. Oh my god. Gawa ulit tayo ng triangle. And, lagyan ng palaman yung triangle. Talking about palaman, gutom na ako. Ilang minuto na ba ako nag-film? Gusto ko na mag-merienda. Blend lang natin mamaya. Meron naman tayong very powerful powerful tool pang blend. Which is ng ating mga daliri. And then, yan. Drawing tayo ng mga baby hair. Yan. So, meron tayong mga balbas. Meron tayong mga baby hair. Yan. So, blend. Lighten lang dyan. Excuse me. Okay. Kabila. Oh, in fairness ha. Kuka namang okay. Siguro set ko muna pala yung contour ko. Sige, lahat na nga. And then, tap. From the hairline, tap. Adyan na mo. Oh, diba? Sabi ko na eh. Hindi maganda i-blend pag powder gamit bibili. So, ang gagamitin kong lipstick ay itong, ano ba to? Pro Longwear lipstick in the shade Polish. Lagay-dot tayo sa mag-dot tayo ng konti. Dalawa lang muna. Mas maigi konti muna. Then, dagdag lang ng dagdag. Mamaya, pag na. And then, blend natin siya. Madumi pa pala yung daliri ko. Oh, parang brown siya. Pink naman. Napataas yata yung blush ko dito, but that's fine. Tabunan lang natin yan mamaya na ating highlight. And I guess meron na kayong idea or clue kung ano ang gagamitin ko as highlight. At ang gagamitin nating highlight ay ang BB cream ni Mama. So this one, it's still available in stores. This is their BB cream anti-wrinkle in the shade Natural. Meron yung isa yung anti-aging or whitening. I'm not sure, but yung purple na packaging at yun naman yung my shade na Oriental. I think better yun for Filipina skin. Pero ewan ko ba't ito yung binili ni Mama. Nakita ko may grayish tone siya. It's not really, I don't think this suits well sa Pinay skin. But anyways, this is quite light for me. So I'm gonna use that as a highlight. Highlight contour. Ganun. And then akong buhok ay kakainis. In fairness, highlight! Sige, lagyan natin sa ilong. And sa chin. This is EB Advanced HD Eye Pencil in soft black. Ang gagawin ko na lang is yung basic tight line. And then I'll also do the waterline, black waterline.
But I won't go all the way through the inner corner para hindi masyadong sarado yung ating eyes. But I will smudge the black a little. Using my tear. Dahil nagluluha uli ako sa electric fan. Okay kaya ang glue ng Everbilena. Ang favorite kong glue is yung from Daiso. Ganda nun. Ayaw niya mabuksan. Yawn! Ayan. O, diba? Pak na pak. And while waiting for that to dry, gawin natin yung lips. So, yung lips, gusto ko medyo brown siya. Kasi yun yung puso ngayon, diba? Soft, natural blonde eye pencil. But I'll use it for my lips. So, ilaline ko muna yung lips ko. Actually, not line. I'm gonna lightly, but totally color my lips with a brown pencil. Ayan. So, I look like a goth chick. What we're gonna do to lighten the color, I'm gonna use my Mauve lipstick. I like this lipstick. This is, they're from their, matte collection. Maganda to. So, I'm gonna top that with a Mauve. So, let me just fix my hair. So, ito na ang makeup. But for the final look, let me just wash my hand para makapagsuot ako ng contact lens para pak-to-pak ng look. And let me maybe fix my hair. Okay? I'll be back. This is the finished look. I'm wearing Elite contact lenses in, I forgot what style, but it's gray. And for the hair, ganyan na lang. Lugin na lang po tayo. Pa-electric fan if that's it. Don't forget to like this video. And yeah, if you have any questions, comments, or suggestions, write it down below in the comment box. And, nag-English ako. Paano ba yun? I'll see you next time. This time, I won't promise to make 2 videos every week kasi I'm gonna be very busy this month. At saka, bad trip yung brownout dito sa Davao. So, but I will make videos every week, at least 1 video every week. Antabayanan nyo yan, or watch out for that. I hope so. I'll see you next time, and salamat sa panonood. Bye!